Hello guys. Ayan, ako ng peras. Ito ay gamot daw ng aking amo sa ubo. Ayan guys. Tinanggal ko muna yung buto, ganyan. Tapos ito yung ilalagay ko sa loob niya. Hindi ko alam kung anong mga tawag nito. Ayan guys. Tapos nilagyan ko siya ng 2 kutsarang maliliit na puting asukal. Babalatan ko lang to guys. Kasi i-steam natin siya. Ito guys, tapos ko na siya mabalatan. Dapat ganyan siya guys. Tapos ito yung pangtakip natin mamaya. Tapos ilalagay ko na tong guys, yung puti-puti kanina. Hindi ko alam kasi kung ang tawag dito. Tapos yun ang ilalagay natin dito sa gitna nitong peras. Tapos i-steam natin siya guys sa 2 cup na tubig hanggang sa antayin natin siya ng mga kalahating oras para makumpres.